Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. Isang masayang araw dito, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang episode natin ngayon, magluluto tayo ng sabaw, kakaibang sabaw. Anong sabaw? At ang reseping yon, tatawagin nating whole fried chicken tinola. Yun o. Kakaiba no mga kasolid. Pero sa iba, hindi na kakaiba yan, hindi na bago. Sa amin lang kakaiba kasi first time namin magluluto ng buong tinolang manok tapos fried pa siya. Piprito muna no. So magkikita nyo mamaya kung bakit namin sinabing whole chicken fried tinola. Mag-isa na tayo ng sibuyas. Sunod na rin natin ang luya. Siyempre si bawang hindi mawawala yan, baka magtampo. At lalagyan pala natin ng egg mamaya para lalong masarap. Yung nilagang itlog ng manok, nilalagyan natin dyan. At shoutout nga po pala kay Mr. and Mrs. from New Zealand. Shoutout po. Thank you ma'am sir. Salamat sa sponsor. Maglagay na tayo ng patis. Bango ganun. Yung bango. Uy, bango. Siyempre, isusunod natin ang buong manok. Yun o. Diyan na rin natin ang paminta. Lagyan na natin ng tubig mga kasolid. Yun o. At dahil manok lang to mga kasolid, ipe-pressure cooker lang natin siguro ng mga 10 minutes. A few moments later. So yun mga kasolid, pagkalipas ng 10 minuto, i-check natin. Yun o. Sobrang lambot na nito mga solid. Kukunin natin yung chicken. At papalamigin lang natin ang manok bago natin iprito. At habang pinapalamig natin ang manok, ilagay na natin ang itlog. At ang sayote. Malaki yun. Buo-buo kakulit. Hindi siya nahiwa mga kasolid. Sarap na nagtabunin. Takpan lang natin hanggang lumabo yung sayote. Tapos isusunod natin yung daon ng sili. So yun mga kasolid, habang iniintay natin lumambot yung sayote, prito na natin yung manok. Sobrang lasa nito, Mrs. Kitchen. Lasang tinola. Pero itong manok na lasang tinola. Kaya parang masarap na itong salita. Baliktarin natin mga kasolid. Yun o, ganda ng kulay yun, Mrs. Kitchen. Nagugutom ka na ba, Mrs. Kitchen? Napakainin ko na yan. Hintayin natin yung sabaw para lalong masarap ang ating whole chicken fried tinola. Okay na siguro to, Mrs. Kitchen. Nanguhin na natin. Okay na yan. Ganda ng kulay ha. Ganda ng kulay eh. Natanggal lang yung isang pakpak. Yun oh. Ganda ng kulay eh.
Parang KFC, Kanto Fried Chicken. Yun. Update natin yung pinapalambot nating sayote. Malambot na, Mrs. Kitchen, pwede na. Siyempre, ilagay na natin ang daon ng sili para tinolang-tinola talaga siya. Bango. Pakuluan lang natin ng ilang minuto. Tapos, anong gagawin, Mrs. Kitchen? Mukbangan na guys! So yun mga solid, ito na po ang ating whole chicken fried tinola. Spicy na may kasamang itlog ng manok. At pagkatapos po namin kumain mga solid, may shoutout po kami. O ano, Mrs. Kitchen? Ba, kain na tayo mga kasolid! Kain po tayo. At sabayin nyo na po kami, Mr. and Mrs. from New Zealand. Kain na po tayo. Kain tayo, ma'am and sir. At ito po yung sabaw ng ating tinola. Yun o. Pusta natin dito. Siyempre, unahin natin yung manok. Yun o. Tinit pa mga kasolid o. Yun o. Siyempre, kay Mrs. Kitchen to. Ay, thank you. Yun o. Lambot. Spicy. Hindi na kailangan ng sausawan nito mga kasolid dahil yung sabaw. Yan yung may nakasausawan niya. Ha? Ay, sarap. Yun. First time yata nakatikim nito ah. First time ko makatikim ng ganito. Yan yung sili, yun o. Kain ko ah. Yun o. Naku. Tinanong ako. Hulog. Ang sarap ah. Bahin natin yung ano, yung wings, yun o. Yung wings, masarap yung wings. Kain po tayo, Madam Mini Crafty Lady. Kain po. Shoutout po. Ayos ah, sarap palang ganitong luto ah. Yung sayote o, chicken. Sausaw sa sabaw yung. Ito yung daon ng sili, yun o. Lagyan natin sa sili, tapos subo natin, yun o. At may itlog din pala o, dami o. Grabe, lambot na manok. Sarap no? Kain po tayo. Sayote. Masarap pala ganitong luto no? Try nyo ito mga kasolid. Eh, talagang sarap. Fried chicken na, may tinola. Tinola pa. No? Sarap. May fried chicken ka na, may tinola ka pa. Isang ka pa. 2 in 1. May itlog pa. Kunin ko na itong itlog. Ito ba? Mga solid. At umiwas muna kami sa putok-bato ngayon mga solid. Sabaw naman. Medyo maulan-ulan kasi ngayon mga kasolid. Medyo mawalang kaya masarap kumain ng sabaw. Malamig ang panahon ngayon. Hihigop ka ng mainit na sabaw. Ito ang sabaw. Ganda yung panahon ngayon, no? Sarap. Medyo malamig na mahangin. Ha?
Lambot ng chicken, grabe talaga. Papasubo na naman ako dito ah. Sarap talaga. At abangan niyo po next vlog ang aming street food mukbang. Yun, no? Gusto mo yan? Ay, yun yung pinakahintay ko. May kwek-kwek. Yung kwek-kwek, gusto ko yan. May kwek-kwek, may fishball. Basta yun mga nakikita yun sa mga street food. Abangan nyo Yun mga po yung next kasolid. vlog namin. Street food mukbang. Lahat ng klase. Street foods. Pero siguro, hindi natin mape-perfect na lahat yung mga street food na pagkain. Pero karamihan sa mga street food, yun yung imumukbang namin Hindi mga ba kasi kasolid. wala available? Baka wala available. Abangan nyo yan, mga kasolid. At doon namin ipapakita kung paano isangkapin ang detox. Doon. Sa next vlog natin, no? Nakikita nyo kung paano siya sangkapin. Detox. Sarap na sayote. Ano siya? Hindi siya overcooked yung sayote. Saktong-sakto. Pati itlog. Sarap ah. Ano muna tayo? Yun o. Sobrang lambot mga kasolid oh. Yun o. Tirahin pa natin ng picture. Yun o. Ay, sarap ah. Subuhan niyo tayo Miss Kitchen. Yun o. Ang lambot. Ay, lambot. Solid ah. Grabe mga kasolid ah. Grabe. Pa talaga si Mr. Kitchen. Sarap. At mabuto. Sayote ah. Tapos itlog yun o. Patigo pa naman yung sabaw. Sabi. Sarap. Itlog ah. Hindi chicken no? Konti na lang ano ah. Mm. Wala yatang matitira. Siyempre, subuhan natin sa Mrs. Kitchen, yun o. Yun o. Ang lambot. Ang lambot talaga ng sarap ng Grabe. ganitong luto. Yung iba kasi mga solid, hindi sila kumakain ng tinola. Parang sariwa daw yung ano, pag kumain sila ng tinola. Ito po yung try nyo. Whole chicken fried tinola. At kahit hindi po sa buong manok, pwede rin mga solid. Grabe na, busog ka. Cheers. Wala. Kunti na lang natira. Guys, oh. Tingnan mo. Ay, kunti lang. Magsa-shoutout na po kami. So yun mga kasolid. At dahil busog na kami at si Miss Kitchen mukhang hindi pa siya busog, yun o, nagpapapak pa. Parang hindi pa ako tapos. Habang nagpapapak siya, magsa-shoutout muna ako. Lalantakan ko. Shoutout po kay John Ace M. Gomez. Shoutout po. Jasmine Navarro Bukod, shoutout po. Shoutout, ma'am. Boss Rolando Bukod. Si G. Olinda, ito, sugi ito, kasolid. G. Shoutout, Olinda, sir. shoutout. Ay, lalaki Cesar ba? Evaristo from Japan. Ito po si Cesar Evaristo. Sir. Shoutout, sir. Moonstick Ideas and Creation. Shoutout po. Shoutout po. Jolian TV, ito, mukbanger din to, si Jolian TV. Shoutout. June Orni ng Tanawan City, Batangas. Shoutout sa'yo, sir. Ito, mga vlogger sa Occidental Mindoro to, yung Lakwatserang Mindoreña. Shoutout sa Shoutout po. inyo. Si Madam Mini Crafty Lady. Shoutout po. Shoutout, ma'am. Boss Manoy Mukbang. Shoutout po, sir. At si Sir Aldrin Gorospe, yan lagi nag-share ng mga post natin yan. Si Sir Aldrin Shoutout Gorospe. po. Thank you. At syempre, hindi natin kakalimutan si Mr. and Mrs. from New Zealand. Ginaganan daw silang kumakain. Thank you, ma'am and sir. Pag Salamat. pinapanood nila tayo nagmumukbang. Maraming salamat po. At dyan na po natatapos ang aming masarap na mukbangan. Hindi muna kami nagputok-batok ngayon. At sa susunod po, street food naman. Sana abangan nyo. Maraming salamat po. God bless. Thanks for watching, guys.